mayong adlaw o mayong hapon mga pinandang at pag-inahal kong matalaman. Welcome to my channel, welcome to my channel. January 26, 2021. Together we work as one alang sa kalambuan sa lungsod sa Matan. Okay? Ang batong guys, padayon sa paglambo. Mahal ko mo siya. Asa korde? Naglabaday ka. Wala pa lagi. Hi! Video lang! Hello guys! Padayon sa paglambo. Mahal ko mo siya.